Yung mga idol, welcome back sa ating channel dahil may bagong pag-uusapan na naman tayo, ang Game 3 ng LA Lakers at Memphis Grizzlies. Marami nga ang nag-aabang yan mga idol, tabla na ang laban. May tag-isang panalo na sila. Sino naman kaya ang mananalo sa Game 3? Ano ang dapat mong malaman at maglalaro kaya si Ja Morant sa Game 3? Sino kaya ang liamado, ang Lakers ba o Memphis? Makaporma kaya ang Memphis sa bahay ng Lakers? Lahat ng yan, malalaman mo na pagkatapos lamang nito. Mga kaboltok, magandang laban ang inaasahan natin dahil ayon po sa NBA.com, lamang ang Lakers sa total points per game laban sa Memphis. Kayang gumawa ng Lakers ng 117 total points per game, samantalang 116 lamang ang tropa ni Ja Morant sa Memphis. Pero pagdating sa rebounds, pinag-aarian pala ito ng Memphis. Number 2 sila sa All-NBA. Mga idol, out of 30 teams na yan sa NBA, samantalang ang Lakers ay nasa number 6. So panalo naman ang Memphis sa table na yan. Pagdating sa assist, nananalo dito ang Memphis, number 9 sila, samantalang number 15 o nasa gitna ang Lakers. So 2-1 na in favor of Memphis. Pagdating naman sa depensa, panalo pa rin ang Memphis sa Lakers mga idol. Lumalabas ang points per game lamang ang ipinanalo ng Lakers sa Memphis. At kung lalaliman pa natin mga kaboltok, ang points per game 117 lamang diyan ng Lakers. Ang sumunod, rebound, assist, steal, block shot ay panalo na ang Memphis, samantalang ang Lakers ay field goal percentage. Diyan lumamang ang Lakers. Pagdating naman sa 3-point area, lamang pa rin ang Memphis. Panalo ang Lakers sa points per game, saka sa field goal kontra sa Memphis. Pero halos lahat, dikit na lamang mga idol. Kung mapapansin ninyo sa mga numero na nakita natin diyan. Ngayon naman mga kaboltok, silipin natin ang injury stats ng dalawa. Sino naman kaya ang hindi maglalaro bukas? Yan ang magandang tanong ngayon. Kaya unahin natin ang Memphis Grizzlies. Ayon sa pinaka-latest report, si Ja Morant daw ay magbabalik sa lalong madaling panahon. Pero sa pamamagitan yan, hindi pa magagarantiya o masisigurado kung anong araw iyon. So may alinlangan pa mga kaboltok sa Game 3 kung makakalaro na ba si Ja Morant. Pero kasabay niya, wala din si Jake, si Adams at si Clark. Pagdating sa Lakers mga idol, walang nakalistang hindi maglalaro sa kanila. Lahat ay available at healthy na. So yan mga idol, hindi pa tiyak si Ja Morant sa Game 3. Wala namang may injury sa Lakers. Kapag nagawa nila ng paraan na mawala maaga si Jaren Jackson, ang center ng Memphis, dahil matakaw yan sa Paul, tiyak luluwag na ang depensa ng Memphis. Pero kapag hindi pa rin maglalaro si Ja Morant sa Game 3, tiyak na may kalalagyan ang Memphis mga idol dahil may home court advantage ang Lakers at ang iba ang laruan kapag nasa sarili kang lugar. Kaya naman ang online betting ad ay pumapabor din sa Lakers. At huwag nating kakalimutan mga idol, lock and loaded na tong si Lebron James. Babawian yan si Dylan Brooks. At ang big man na si Davis, tiyak na babawi din kumpara nung naunang laro niya. Pero ang tanong, makalusot pa kaya ang Memphis sa LA Lakers? Yung mga idol, nagustuhan mo ba ang video natin for today? Kung gusto mo ng ganitong klase ng video, mag-subscribe ka na, hit the bell, select all para sa premyo ay kasama ka. Isitahin mo din ang ating Facebook page. Muli, salamat po. Ako si John. Ito ang Basketball Talk.